sabay-sabay kapayapaan. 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 Hello and welcome back to my channel. So for this video, I'll be teaching you how to play Kapayapaan by Tropical Depression on a ukulele. So ito po ay ni-request ni Mr. Christopher Wari or Christopher Ware. Ayun na kung tama bang pagkabigkas ko ng apelido. So first, grab your ukulele, tune it to standard tuning, and let's begin. So ang kantang ito ay mayroon lang tatlong chords, A, D, at E. Then para sa strumming ito, ang gagamitin natin ay reggae style, so pwede lang up strum. So, una nito ay may melody. So, dito tayo una sa 5th fret ng A, then 4th fret ng A, 2nd string, or 2nd fret, then chord na A. Isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. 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 Kulay man natin magkaiba, mundo natin mag-isa. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw na sabay-sabay kapayapaan. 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 Then sa lyrics na Lupang Uhaw sa Pag-ibig, ang chord niyan ay A. Lupang sa pag-ibig, nakita'y sa likna langit. Lupang sa pag-ibig, nakita'y sa likna langit. Sumayaw sa ilalim ng araw, hawak-hawak ng kamay, isigaw na sabay-sabay kapayapaan. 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 So, yun ang kantang Kapayapaan by Tropical Depression. So, salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.